Asa na sila? Asa na? Kara, lagi natin sa gulat. O, tanong mo. Nalingawag sayo-sayaw. Just bring it up. This is Vlog ni Glenn. Nagatagtong ko dito over. Mga higala, karon mga hatag tag 16 ka mga sundang. Sungkod. Mga higala, karon mga hatag tag 16 ka mga sungkod og upat ka wheelchairs. Na ako karon diri kauban si Jasper. And then ato ang driver for today si Junjun. Happy birthday boy. Happy birthday Day to you. Happy birthday. Sa kadaghanan. Kasi kada pakutan na. Pila na yung edad? How young are you? I'm running 25. Pag sure. Kuya Juan masanda. See you guys, see ya. First location nato is Pampanga with Kagawa Devon and si Joanne. Oh, dito, St. Joseph Street. Mag-speech ka ka di ba? St. Joseph Street, kadagyanan. Vlog ni Wad. Sa may maingon ni mo ron, Wad? Ay, good morning. O karong adlaw, Miyerkules, mag-turn over ta sa mga wheelchair na nag-request sa atoa diri sa Barangay Pampanga. Pasalamat ta sa opisina ni Congressman Garcia o ni Javi Campos, Konsehal Javi Campos na nasuportang ginahatag sa atoa sa Barangay Pampanga. Dagang salamat. So guys, it turned out mga kaning wheelchair is para kay tatay. Si nanay di ay need food o sungkod. So may ganin na kami extra dala. So makahatag po nagsungkod para kay nanay. So both. Oh, sungkod and wheelchair. Isunod na natin na yun. Go! Welcome. Pinaptik dahil ng sungkod, ma'am. Ay, salamat. Oh, hala na kayo bagong kuhan. Napod may kalendaryo. Yes, ito kalendaryo diri. Pila mo yung kinahanglan magdaghan. Si sir. Wow. Yay! Punta na siya doon mag-morning sunshine. Ako dahil si Jessica Baling, kumana nga si Balito ka Baling. Nagpasalamat namin nga. Ang request nga nga. Atag na yun. Sabi na yun, nagpasalamat na kay Congressman Vincent Garcia, kasi Konsehal Javi Garcia. Hanggang kayong salamat sa inyong tamang request ng mga atag dahil. Salamat kayo. Ayun nga. Asa ni Wati? Kasunod lang. Happy birthday. Our next wheelchair is para sa health center sa Pampanga. Magamit nila ni para sa ilang center dire. Maraming salamat, Councilor Jackie Campos o Congressman Vincent Garcia sa libreng wheelchair diyan sa Barangay Pampanga Health Center. Yeah! Hello! Asa mo gamit na rin? Ito. Hello po! Kung gina na, kasi mo dagan, di wala balik. Financially. Stroke siguro yun. Dili siya na mataas. Ay! Tama naman.
Ako din si Manuel Peralta Jr. Nagpasalamat ko kang Congressman Vincent Garcia o kang JB Campos, City Councilor, sa wheelchair nga gihatag nila kanako. Daghang salamat. Yung ating purok-puna, Ber. Ay, ang ito balan. Sunod niya. Ano ni, manilot ni. Na ano, wheelchair. Salamat. Yan. Makasuri-suri na si Mother. Ay, wala na si nanay. Wala na, mangitan ni si nanay dito kuhan. Barkada. Yan, tingnan natin sa pasakay si nanay. Ay, basta. Kahit nanay. Plaster sa si nanay. Tarong kayo, wala plaster yung lubot. Pa, baka maanay. Makagawas na rin ka, Nay. Nay, makakita na siya kung sa gawas na. Ano yung siya dagat? Mauni siya akong mama nga si Milagros Kamay nga nagpuyo sa Paco Beach, Barangay Pampanga, Davao City. Nagpasalamat mi kang Congressman Vincent Garcia o kay City Councilor Javi Garcia ay Javi Campos nga naghatag sa yaha og wheelchair. Daghan kayong salamat. Yeah. Thank you. Asa na sila? Asa na? Kara, lagi natin sa gulat. Ito na. Nalingawag sa'yo. Just freaking out.